me, Cristiano Pablo, and welcome back to my channel. And for today's video, may ginagawa ako kasi, wow, nagtatagal. Wala na ako gibuhat kay, well, tomorrow is nanay klase, and, wala sem break. Di-prepare lang na ako kung mga gamit because, ito itong mga gamit ako puting gubutas, so ako lang siyang ginahipos ka. Tara na, kulibuhat. Very nga part. Kaya lang. Nagkuhan lang ako na yung nagbida-bida. Naglibog ko kung sa akong i-pair nga sticky note. Because I don't know how to pair them. Awa ha. Ang tagal! Ang wali. Kanina manggod siya. Punan kita. Huwag kang mahulog, please. Kasi ganito, yung sticky note is 4 yung kulay. At ako nagtatagalog. Ano, 4 colors. And I am thinking na kanina ako ang gamiton to put some nahulog. I'm thinking man good na going like this. Yes, sure. I'm done with this, second semester, tapos dari sa kilid dahil, bitch! So, manay siya, maragbot niya na ako 8 to 9 or something, 10, sa kilid. Tapos dari din ang subject, or whatever. Yes! So, ang estimated, pakita na ako sa inyo. Kaya pala ingnan tag muna artsy vlogger, ganyan. Ha! Sakto ba? Sakto mo akong gibuhat. Na, ganyan. Hindi kita! Ayan! Hindi kang kita na, oh. Ganyan na lang natin para i-adjust natin yung ano. Agad lang naman, dagang yung buhat. Batang close up. Ako na lang siyang tiwason ron, tapos pakita na ako sa inyo after. Bye! So, ayun, mga mare. Mare, ba't mare? Ayun, manako, nanara siya kasi ba't pinoproblema ko yun kanina? Ha! Okay na to, siguro. I think okay na siya. Ba't ang laki ng problema ko? Parang problema ko siya sa buhay, ganyan. Oh God. Pinoproblema ko sticky notes. Grabe. Nag-arrange po gusto ko mga papers. Wow, papers! Parang ang dami namang ginawa. Direk, kapag ito yung mga papel dito sa akong file case. Ito yung file case ko, dai. Ito yung mga papers ko, oh. Ang dami. Ang dami po. Ang dami. Sobra po. So, let's start with, na naman pinahipos gani. Vlog ta sa mga scores na itong mga gagumay. Panghambog na to ng mga mga quizzes na to pag mag-score. Sige. Panghambog na to na. So, ang nakadagan naman yun diri nga papel na ako diri is
Ang mga papers na ako sa fundamental FABM. Fundamentals of Accountancy and Business and Management. And Business Management. Haladay! 2 quarters na. Dili, June. Kay grade 11 po ko kay napumi FABM. Ano wala ko kabalo sa... Wait lang. Hala. Hey, Dorday. Nahuman na lang ko sa FABM pero wala ko yung nasabtan. Puro na may kinapitan na. Thank you sa mga nagpakopya. May 20 points ako. Tropa. Check lang. Nak. 30 points. Perfect. Tingnan. 30 over 30. Galing talaga. Kopya ra Japon to. Basta mo to akong mga quizzes. Napamandiri pero ay na mabulgar itong pagkabugo dahil making live because meron akong mga certificates. Yes. Pak. Ting! Ano ako rin nag-sound effects ako ang kagalingan. So, certificate na rin. Kanan siya nga Certificate of Participation sa ni 28th Mindanao Business Conference 2019. Okay, next. This. Pwede nung asa kung isa ka certificate Basta, kanin siya, Certificate of Attendance. Katotong pag-ato na mo dito. Ay, by the way, this is the, contest nga mong di-apila natin ni aging month, I think. Teenpreneur Patigayon Awards, Year 3, and di-apil ni Anikay. Di-apil ni sa katong, sa Teenpreneur Business Idea of the Year, 2019. So, gadaog ni, second runner-up, Certificate of Recognition. Okay, so ako ay with honors. Pak na pak with honors day. Tapos top 10 day. Ambot na lang sa second sem kung ma-appeal pa ba ko. These are my notes. Tapos ako na lang nilalaan appeal. Basta, kamali naman mo kung subuhato na ako. Basta mag-libtis ako dali. Hindi ka na ka ng something. Tapos, ano to? Guys, guess where asa ko, guess asa ko karon. Ako sa syudad! Ano na ako sa syudad? Mamiga, char. Dili magpatupik ko, Tara na, Go na siya, tapok na. Pauli na ko ron. Ano patupi, Short hair na kayo ron. Ano lang para kuan, para hayahay pa sa kinabuhi, char. Ay, lapo muna ako. Good morning. Alam mo na, itlog. Nanaon mo, manto na to. Mut lang po, makabalo. Pero feeling na ako mga ito na to. Or mga ito na to, or dili. Basta ay, mga ito na to. Pili po dili. Sa'yo pa man. Mabal mong flag ceremony yung kuang. Bye-bye! No. My God. Wait lang ako. Nakubilin. Para naman. Nalagod ito sa eskwelahan. Okay? Butag beta mga bata. Eskwela beta. Oh, yung mala.
Sayo ko karon. The usual thing mga gudang ginabuhat is sulot na ako mga 8 na ako karon alas 6 pa dahil sulot na pag alas 7 level up second sem pa da display na to ng pagka-upaw pag-itlog let's go. Ano na dok? Ano na yung sakit yung driver? Hi, Clarence. Hindi na, wala pa. Wala pa. Yes. Hindi na ka ba yung 50? Yung hair lagi. Lagi. Gubot na kayo to, eh. Yung kasabot. Ang tawag, dagay ka sa'yo. Wala ka, daghan. Ay. Da, lami. Uy, pakilista ko! Pakilista ko nila. Pakilista ko nila. Ha? Ha? Kapag... Ako, ganun niya kani. Uy, batasan! Kanan! Tak mo to. Ini joke ko. Good morning, ma'am. Morning, ma'am. Isa mo na siya dito. Pwede mo siya. Sa? So, Ano guys? pagtuyok siya. Guys, boring kay Dorido. Like, super ka-boring. Grabe. Ang ganda sila ko. Sayura magod kay siya guys. Bantog inana. Grabe ka. Muna dili ko nagkuan, nagasayo. Okay, boring ka ayo. Para pag ganina ako diri ba, example, ano na ako 8, pag-abot na ako diri, klase na din diretso. Yun sige naglingkod-lingkod. Sure, magbigyan na kasi lingkod. Tay. Yung dool kay to kung nawo. Ano na lang. Sa ba? Sa problema nila na ako. Good morning guys, niabot na mong model. Hi. Hi Jazz. Guys, na namang first teacher. First subject na mo. Pagka may research project mo ang subject. Hindi po dapat wala naman may research. Guys. Mana naman namong PR2. Tapos, research project. Laambot. Wala na ako kasabot. Nasukukoy! Sukukoy ko doon! Ayos ko eh. Wala, sukukoy ko! Sige, go, go! Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Green! Green! Guys, awan ninyo ni mga vlogger diri. So, mag-first ka kayo. Dili sa Cortina sa price ko. So, guys, na mag-ilay para mag-vlog. So, dami na eyesight. Ayun, lagi ko kabuhang iba. Ano to? Ayun, lagi ba? Hello. Walay klase, my God. Naawin.
Walay teacher, walay nanulod. Ito lang first teacher na mga klaro. Sir guys! Na wala lagi tarong klase. Tara. Hello. Hi! Hi to the vlog. Mani tagbalay oh. Ano yun si Joshua? Say hi to the vlog, Joshua. Subscribe ko siyang channel 2. Antay yung nasupatok ba? Kirang lingong kita kayong dalan. Humigaw na ako. Gara po to. Asa man dapit? Hindi kayo no? Kasi tingong ko sa salam mo. Sa ako sila kabad na ako. Grabe ka sila kabad sa ako. At ako, sila din sa ako ang video. Tanawa ganin. Oo, akong nahugday. Hello, Casano Pablo. Hello. Pa-picture naman, Casano Pablo, please. Oh my God, grabe ka. Uy, torture na. Kidnong na ako, uy. Dili sa ako mangod na. Siya nag-vlog niya yung mangod nga notebook. Magkuot, di. Imong content. And if you stay, I'll hold your hand. To me, the life you gave me. Yum. Say goodnight. Labis na nainip. Go! Umuwi ka na, baby. Miss na kita, baby. Wala lang. Ilaw. Hindi magbabago sa pag-bago natin. Hey guys, pangwalay namin guys. Siya bali ah. Yan, layag na ito sulok. Wala may bali. Naaman, pero ay. Hello vlog. Subscribe mo ng YouTube. Inani di mo gana ang mga kamera? Inani din ito? Matuplok na. Saan ni? Saan ni siya? Ano na? Dili man lagi oh. Wala lagi na ito. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Badong kasabay. Dahil di sasabay. Di na pwede lumit off. Di na pwede. Di na. Di na. Oh! Tapos na pag-alito. Maraming tuition, the only explanation. Nami 7-Eleven guys. Muna yung manguli, mag 7-Eleven. Thank you. Sabayag na ako. Hindi mo nagakuha. Mix pa sa remote. Okay lang. Ayun, sa Hira. Pero ako lang ginagin-mix kayo. Duha raman. No, ako ginamix lagi sa una kay kani 1, 2, 3, 4, 5. Kana. So, hello guys. Binira ko nakawali. Like,
mga 2 hours I think. Tapos, yung moto akong video karon nga adlaw, and that's all for today's video. And if you like this video, kindly give this a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to be notified when a new video will be uploaded. Freely comment down below and share this video to your friends, and don't forget to follow my social media accounts at Cristiano_Pablo. Again, this is Cristiano Pablo saying, ayaw problema, una ako sa may solusyonan. Smile good, dapat happy lang, diba? See you in the next video. Adios!